Anong gusto mong maging paglaki mo? Iyan ang laging tanong sa atin ng mga bata pa tayo. As far as my memory is concerned, wala akong maalala na may nagtanong sa akin ng ganito. Mabuti na lang. Nakakaingit kasi ang mga taong maraming pangarap sa buhay. Buti pa sila maraming gustong gawin pagdating ng panahon. Palananado na, planchado pa. Minsan, nahihirapan pang mamili kung ano ang gustong i in life sa dami ng choices. Ewan ko kung ako lang ba ang taong walang pangarap sa buhay. Ikaw ba? Anong pangarap mo? To give you a context, nandito po ako ngayon sa Kainta Nag-stay po ako sa isang church. Galing po akong uh, Northern Summer. Napadpad po ako sa Manila dahil may nag-offer sa akin ng scholarship para mag-aral dito. Actually, hindi ko alam kung bakit ko tinanggap ang scholarship na ito dahil ayaw na ayaw ko naman na mag-aral sa Manila. At the same time, wala naman akong plano sa buhay. Bastang mahalaga ay makapag-aral ako. Kultura sa aming probinsya ang hindi pagbibigay halaga sa edukasyon dahil pagkatapos namang mag-aral ay wala lang din namang mangyayari. Marahil magiging babysitter, katulong, kargador, sales lady, kahera sa mga tindahan o kung anumang pwedeng maging trabaho sa paligid. Don't get me wrong, ito ang kaisipan ay para sa amin. Pagkatapos mag-aral ay ganito ang nakagawian na pwedeng maging trabaho. Hindi ko natutuhan mangarap dahil hindi ako naturuan kung paano mangarap. Throughout my journey, hindi ko alam kung saan ako patungo. Ni walang plano o direksyon. Kaya ang naging motto ko ay, bahala na kung anong mangyari sa hinaharap. Kumuha ako ng Christian Education sa ATCP, isang Bible School sa Kainta. I was in my third year ng aking pag-aaral nang nagkaroon ako ng pangarap sa buhay. Nga pala, hindi ko ito pangarap, kundi pangarap ng Diyos para sa akin. Diyos ang naglagay ng pangarap sa puso ko. Pero ang natatandaan ko na napakalinaw at mismong ang naramdaman ko kung bakit ako nag-aaral ng kursong Christian Education. Ang maganda pa po rito, may bonus pa. Binigyan ako ng Diyos ng isang vision na balang araw, babalik ako sa lugar namin sa Samar dahil may gustong ipagawa ang Diyos sa akin. To cut the long story short, nakagraduate ako nang alam ko kung bakit ako nag-aral at magtuturo sa summer. Katulad ng isang mapa na nagsisilbing direksyon kung saan patungo ang isang manlalakbay, ay nakita ko na ganun ang ginagawa ng Diyos sa aking buhay. Siya ang nagsisilbing mapa sa aking paglalakbay tungo sa mga pangarap na, na, na nasa puso kong Siya mismo ang naglagay. Ang buhay na walang direksyon ay binigyan niya ng inspirasyon. Kahit na may assurance na ako galing sa Diyos, hesitant pa rin ako sa calling na ibinigay niya. Kaya naman, ang naging mapa ng aking buhay ay ang sinabi niya sa kanyang mga salita sa Proverbs 35 5-6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths. Maraming pag-aagam-agam ang laging nakadikit sa akin. Subalit, lagi akong pinaaalalahanan ng Diyos na dapat sa Kanya ko ibuhos ng buo ang pagtitiwala at hindi sa sarili kong kakayahan. Lalo't binigyan niya na ako ng direksyon na pwede kong tahakin. At ngayon, alam ko na kung saan ako patungo. Hahayaan ko pa rin ng Diyos na mag-direct sa lakbayin ng aking buhay. Bukod dito, lagi kong pinangahawakan na dapat sa lahat ng aking gagawin ay i-acknowledge at i-recognize ko ang Diyos sapagkat ito ang magiging assurance ko ng kanyang patnubay para magtagumpay sa mga nais kong marating sa buhay. If you want your path to be directed, trust God and not yourself. Hindi ko na rin po alam kung ano ang uunahin ko sa mga gusto ko pang abutin bukod sa pagiging isang guro. Dahil sa Panginoon, nakita ko kung nasaan na ako, saan ako nang galing at saan ako patungo. At gaya ng isang manalakbay na may hawak ng mapa, naniniwala ako Sigurado ang aking paroroonan, ligtas at tiyak.